Alright mga bisdak, luluto tayo ng pritong isda. Yun. So lunch break ngayon mga bisdak, kaya nagluluto ako ng lunch namin at isda ng pritong isda yung ulam natin ngayon. Basa to na isda mga bisdak. Ito pa, meron pa akong 5 piraso. At kami pala pareho ni Ami mga kabisdak, nag-work from home kami ngayon. Sige lang. Alright. Yun. So yan yung ulam natin na mamaya mga kabisdak, at sobrang excited na kasi isda na naman yung ulam. At andun si Gian. Si Gian, dalawang linggo na walang pasok kasi school holiday. At andun si Ami, work from home din. Bukas pupunta ko ng office, kaya gagawa tayo ng konting vlog dun sa city na naman mga kabisdak, sa lunch break vlog ko, no? Tapos gawa tayo ng sausawan mga kabisdak, no? Onions tsaka garlic. Alright, ito yung sausawan natin. Dito pala sa Australia mga bisdak, medyo mahal yung isda dito, no? Pag bumili ka sa mga fish shop. Pero pag marunong ka mag-fishing, mahilig ka mag-fishing, sobrang dami namang isda dito mga bisdak na pwede mong hulihin. Kaya mayroong mga grupo na mga Pinoy dito na nag-fishing. Alright, luto na yung isda natin mga bisdak, oh. Tingnan nyo naman yan mga bisdak, sobrang sarap. Ano to lahat mga bisdak? Yung bili ko sa isda na to, $7 itong lahat ng ito. Alright, alright. Ito na yung kakampi ni Cardo Dalisay mga kabisdak. Si Amihan Dalisay. Si Amihan Dalisay. Ito ang asawa ni Cardo Dalisay. At yun naman si Cardo Dalisay mga kabisdak. Hey Cardo! Ito si Cardo Dalisay mga kabisdak. So ito yung isa sa benefit or advantage mga kabisdak, no, sa work from home. So yun, pwede ka maglaro-laro dyan sa lunch break mo. Kasi pa naman ngayon mga kabisdak, lunch break, alauna. So hanggang alas 12 yung lunch break namin. Ito yung lunch namin mga kabisdak. Rice lang, simple lang. Tapos ito yung isda natin, tsaka sausawan. Baka mamaya duns. Wow, isda, Gian. Mukaon kang isda. Kaon. It is kaon. What is the Bisaya of kaon? What is the Bisaya of fish? Fish is isda. You see isda. Isda. Okay, good job. Come here. Please eat na. Ikaw yung ng isda, babe, para yung tinik mo. Ano pala ngayon, Mami Sak, no? Tuesday. So, first day ngayon ng trabaho since ng Easter holiday. Kaya yung mga tao ngayon walang energy. Isa na kami doon na medyo pagod at tamad na magtrabaho. Tayo pakita ko lang yung labas mga kabisdak kasi medyo pangit yung panahon, maambon. Ito pala yung indoor plant namin mga kabisdak, namatay na. Nalagyan ko kasi ng maraming tubig. Ano pala to, dapat indoor plant lang siya. Pero yung ibang namin, ibang mga plants, okay naman. Pangit yung panahon ngayon mga kabisdak. Meron namang si Haring Araw, andun naman, pero yun nga, cloudy. Tomorrow. Oh, ano to? Missy the cat, name coffee, missing from 105 Chadwick Road, Maryland. If you see him, please contact. So nawawala na pusa mga kabisdak, no? So dito pala sa Australia mga kabisdak, no, isa sa common na pet dito ng mga tao is pusa. Tapos yung pusa dito mga kabisdak, sobrang laki. Hindi kagaya sa Pinas na parang yung size sa Pinas is yung normal lang. Dito jumbo talaga na mga pusa yung mga common dito. Meron din naman yung mga maliliit, yung mga kitty katulad nun. Meron din mga size katulad sa Pinas, pero mostly yung mga nakikita ko is sobrang laki talaga. Tapos yung balahibo is maraming balahibo.
So ngayon pala mga kabisdak, pupunta ako sa office ngayon. Ano ngayon? Wednesday. Kaya schedule ko na magtrabaho from office. So samahan niyo ako ngayon mga kabisdak. Mag ano lang tayo, daily vlog lang about sa yun, kung ano yung mga nakikita ko papunta sa office. So for now, pupunta tayo sa train station para doon tayo sumakay, no? Sobrang late ko na pala mga kabisdak, no? Kasi yung pasok ko sa office is 8:45. Ano na ngayon, 8:10. Dito pa ako sa Marylands. Pero okay lang mga kabisdak kasi tulad ng sabi ko dati, dito sa Australia hindi ganun ka-stricto sa working environment. Malate ka, uuwi ka ng maaga. Basta yung importante para sa kanila, na-meet mo yung mga deliverables mo. Yung mga trabaho mo is nagawa mo. So yun yung importante. Kaya maganda yung ano dito, relax lang yung culture sa working environment. Andito na tayo sa Maryland Station mga kabisdak. At saktong-sakto, andito na yung train, no? Ayan, takbo tayo. Yun, no? Yun, dito na yung train. Right, tap. Alright, let's go. Yun, saktong-sakto lang. 8:30, papuntang city. Granville. First stop, Granville, then Clyde, Auburn, Home, Wynyard, Circular Quay, St James, and Doors closing. Please stand clear. Several bad puns later. Lunch break ko ngayon mga kabisdak. So samahan niyo akong kumain ng lunch break, no? Tapos doon tayo sa side na yun, banda na yun kakain mga kabisdak. Kasi after ng lunch bibili ako ng ano, ng pagkain or something na pwede ko ibigay sa kasama ko sa trabaho. Magre-resign kasi siya, kaya plan ko bigyan siya ng custard cake. So tingnan na lang natin mamaya, no, ano yung bibili natin. Alright, go. Mga kabisdak ako sa Red Walk. Maraming tao ngayon mga kabisdak kasi lunch time, no? Lunch break. Alas 12 ngayon, kaya peak hours talaga ng lunch. So kung nakikita nyo sa old vlog ko mga kabisdak, sabi ko merong masarap na kainan dyan, no? Yan, no? Yung Red Walk. So dyan tayo kakain. Thai restaurant yan mga kabisdak. Alright, so ito, tingnan natin kung ano yung mapipili natin. So ito pala mga kabisdak, hindi ka dun sa counter mag-order nyo kung hindi dito. Itong tatlong ano na to. Dito tayo, let's see, touch to start. And dito na tayo sa best seller. Yun, pate chicken. Ano ba? Ito na lang, pad thai prawn. Alright. And then check out. So dine in, dito na tayo kakain ng kabisdak. So bayaran ko lang mga kabisdak, $12.90. Bayaran ko muna. So nabayaran ko na. Yun, meron sila ibibigay na resibo. Tapos ito may number. Tapos yung order mo mga kabisdak, dito mo siya kukunin, no? Diyan, no? So hintayin lang natin mga kabisdak. Yun nga no, mga kabisdak, meron akong kasamahan sa trabaho na nag-resign. Hindi ko kapareho ng team sa ibang team, sa accounting and tax na team. Actually dalawa sila. Sobrang bait nun sa akin mga kabisdak, kasi sobrang bait talaga. Kaya bibilhan ko sila ng something, custard cake, para naman meron tayong parting gift para sa kanila, no? Ito na yung in-order natin mga kabisdak. Let's see. So pad thai seafood siya mga kabisdak, no? Yun, no? Ooh, $13.90 to lahat mga kabisdak. So pag i-convert mo yun, no, magkano ba? Siguro nasa mga 500 pesos itong pagkain na to. So lagyan natin ng lemon mga kabisdak. Let's put the lemon. Yum. Meron siyang shrimp, meron siyang tofu mga kabisdak. Tikman nga natin, no? Let's try. Tapos na tayong kumain mga kabisdak.
Ang dami din man lang mga kainan dito mga bisdak, no? So next time i-try natin kumain dito. Meron pa yun, no? Gotcha! Oh, ito rin, ano to? VIP lounge. Parang Chinese Chinese restaurant ata to. So bottle shop. Kainan din pala to dun mga kabisdak ko. Try natin kumain dyan minsan, no? So dito tayo bibili ng pangregalo natin mga kabisdak. Uncle Pitsu, yun, no? Cheesecake. Ay, oo, ito pala. Ito cheese tart, taro cheese tart. So ito yung bibili. Mahal to mga bisdak. Imagine yung isang ganito $3, almost $4 yung isang ganito. Kaya bibili tayo dito mga bisdak, ha? So ito yung bibili ko mga bisdak. $15 yung apat. Thank you so much. Thank you. Alright. Ito yung mga bisdak. Ito yung i-regalo natin, no? So babalik na tayo sa office mga bisdak. At ito nga yung nabili natin, no? Uncle Pitsu cheese tart. So let's go back na sa office mga kabisdak. So uwi na tayo ng bahay mga bisdak. At ano na ngayon, alas 6 ng hapon, no? So tapos na yung trabaho ko. So pupunta tayo sa station and let's go home. The next day. Cut this egg for me. It's too big. No, you have a small eggs also. You eat the small eggs first. Good morning mga bisdak. So ano ngayon, no? Thursday morning. So ngayon, ako na naman yung mag-work from home. Tapos Get the egg. Got the so many things. too many things. Si Gian kasi mga bisdak nag-breakfast. Dami ko nilagay na spam tsaka itlog. Kasi kagabi ang aga niya nakatulog, hindi siya nakapag-dinner na masyado. So ngayon, no, si Ami na naman yung nasa office, tapos ako na naman yung work from home. So ganun talaga yung buhay mga kabisdak dito sa Australia, no? Pag mag-asawa kayo na andito, dapat teamwork talaga. So timpla muna tayo ng kape mga kabisdak. Meron tayong Nescafe dito. 3-in-1, yun. So importante talaga dito sa Australia mga bisdak, no, pag mag-asawa kayo tapos meron kayong anak na maliit pa, dapat teamwork talaga kayo at ready kayo sa mga challenges, especially sa scheduling talaga mga kabisdak. Yan yung pinakamalaking challenge kasi dito sa Australia, alam niyo naman na walang katulong dito. Hindi pwedeng mag-hire na katulong. Kaya mostly yung ginagawa ng iba, yung mga parents nila sa Pinas, pinapapunta nila dito para makatulong, no, sa pag-alaga ng bata. Which is, ganun din yung ginawa ko dati. Si mama ko sa Pinas, pumunta siya dito. Tapos tinulungan niya kami mag-alaga kay Gian. Mga 1 year na yun, 1 to 2 years. So yun, dapat teamwork talaga kasi napakahirap mga kabisdak ng scheduling. Katulad ngayon, kahapon ako yung nasa office, si Ami yung nasa bahay, work from home. Ngayon naman si Ami na naman yung pumunta sa office, ako na naman yung sa bahay. So teamwork talaga mga kabisdak. Wala namang problema, basta kayo talagang mag-asawa is agreed kayo, open-minded, tsaka pareho kayong hardworking. Sobrang dali lang. Kasi sa weekend, Monday to Friday, trabaho. Weekend, yun naman yung family time. So ako mga bisdak, no, hindi na ako nag-breakfast. Okay na tong kape. Tapos merong konting pagkain dun sa ref na parang sweets ba. Yan yung breakfast. Tapos mamaya magla-lunch tayo kami ni Gian. Excited ako mag-weekend mga bisdak kasi nakakapagod this week. Sarap ng 3-in-1. So itong 3-in-1 coffee mga bisdak, sa Asian store namin to binibili, no. Yung isang pakete na ganun, ano siya, nasa $8 and pesos, nasa mga, let's say na lang 300 pesos, mga ganun. Comment pala kayo mga bisdak pag meron kayong gustong ipa-vlog sa akin or gusto nating pasyalan, no, sa city. What? Baby uncle. Baby uncle. Hey, you need to finish your breakfast, ha?
Eat. Gian mga bisdak, nag-breakfast pa rin. So, comment kayo mga bisdak kung meron kayong gusto kong pasyalan at i-vlog doon sa Sydney City kasi next week 3 days ako na magtatrabaho from office kaya marami tayong time no na maglakad-lakad doon sa Sydney. What are you building? A soldier house. Soldier house. Alright. The ice house. Okay. I'm going to cook noodles and egg now for your lunch, okay? Alright. So lunch break na ngayon mga bisdak, lunch time. So dahil wala akong time at pagpasensyahan nyo na tong kalat mga bisdak kasi ito talaga yung normal no. Walang filter to. Teleserye na to tong buhay. So pag busy kasi syempre trabaho kami ni Ami. So mamaya ko na to hugasan kunti pag free ko na. So ngayon, magluluto lang ako ng lunch na dyan. And again, dahil hindi ako nakapagluto ng pagkain para kay Gian, ito muna, noodles, tapos lalagyan ko ng egg. Isa kasi ito sa gustong-gusto niya na kainin din. Kaya siguro hanggang dito na lang yung video natin for now mga bisdak. At mata sa langit, pa sa lupa, and see you sa next vlog. Bye-bye!